Tapos yung privacy, pwede na So, pwede mong i-check yung live chat. Pwede ka na maglagay dyan ng welcome remarks mo para sa mga maunang pupuntang bisita mo. At sa mga unang magtatamsak. Okay. Paano kung gusto kong baguhin yung time or date? Same thing, punta tayo sa browser natin at mag-change tayo sa ating YouTube Studio. So guys, dito kung ano yung ginawa natin kanina sa pag-change natin ng schedule to premiere, dito rin tayo mag-edit ng date and time. So, simple lang. Dito lang din naman tayo mag-change. So, i-change ko siya ng mas maaga. Since 9 o'clock siya, gusto ko siyang gawing 4 p.m. Dahil time na to sa aking phone clock, naka 3:56 na siya. So, gagawin ko siyang 4 p.m. para makita natin na mag-premiere na siya in a bit. Okay, save. So, punta na tayo sa ating channel. Check na natin. Dapat nakaschedule na siya ng 4 p.m. Okay.
So, we're okay na sa time. Kung mapapansin nga natin, naka-premiere will begin shortly na siya. So, saktong-sakto lang siya. Start na siya in 2 minutes. And that's it, guys. Hopefully, nakatulong ako sa mga gustong mag-set ng premiere schedule using their phone. Bye, guys. Thank you. See you in my next